What's up mga kababayan? Dito naman po si Kuya Ding. Ang gagawin ko po ngayon, magluluto ako ng hapunan namin. Munggo at saka fried chicken. Ito ko sa iyo. Pakita ko sa inyo na napalambot ko na yung munggo. Inyong munggo. Haluan ko na lang ng bitter melon. Ayan. At saka ito yung broccoli na sasaladin ko. Ayos na. Ito, haluan ko ng shrimps, yung munggo. At ito po naman, yung chicken, haluan ko na, rekaduan ko po ng paminta, asin, at saka yung ang tawag nito, cornstarch. Sige, babalikan ko kayo mga kabayan, mga kablog mamaya. Anong gagawin ko? Lalagyan ko ng asin. Yung asin. Ginanon ko para kalot yung asin. Paminta. Cornstarch. Pero ginawa ko muna, pinakulo ko para hindi hilaw pag piniprito ko kasi minsan hilaw. Ito na mga kabayan. Ngayon, ang una kong gagawin na lulutuin yung munggo. Simple lang mga kababayan, itong munggo. Ngayon, ilagay ko na ito, shrimps. At hintayin natin siyang kumulo. Kasi itong munggo napalambot ko na. Ayan. At saka ito ang kombinasyon niya ng kain namin. Balikan natin kapag kumulo na, ilagay na natin yung bitter melon, yung ampalaya. Kumukulo na, pwede na natin ilagay itong ampalaya. Ayan. Para mapalambot. Kasi frozen yung ampalaya eh. Lutong Ilocano, mga kababayan. Balikan natin na ulit mamaya.
Check natin kung mainit na yung ano, mantika. Ayun, pwede na. Ayan. Tumatalsik. Ano po? Umpisa naman yun. Wow, crispy na. Malapit na. Sana mula na yan. Kasi nasa control naman yan. Okay, mamaya balikan natin ulit. Mag-subscribe, mag-comment, share, and please press the bell button. Maraming salamat sa inyong lahat. At sana huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, mag-share, comment, and like. Maraming salamat.